Ooh, flowers. Flowers. There's more over there. There's some over there. Where? Oh, wow. What day is it today, girls? Mother's Day. Mother's Day? Day. Oh, so those roses are for mommy? Yeah. Wow, nice. Hi, Mama. See, there's mommy. Happy Mother's Day. Hello. Happy Mother's Day. Thank you, Danielle. Ngayong Mother's Day, dito lang kami sa bahay. Unang-una, wala kaming nakuha ng reservation sa kahit anong restaurant dahil napuno na. Mabuti na lang yun, at least tipid. Kaya dito na lang kami sa bahay magluluto. Simple lang ang gagawin ko ngayon. Filipino style na fried chicken na may pansit canton. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ito yung pang fried chicken at ito naman yung para sa pansit canton. Siyempre gagamit tayo dyan ng pansit canton. Huwag kayong mag-alala, ililista natin lahat ng mga ingredients yan maya-maya. Umpisa na natin. Ang una nating lulutuin ngayon ay yung ating Filipino fried chicken. Nagpakulo lang ako dito ng tubig. At lalagyan na natin kagad ito ng sibuyas. Maglalagay din ako dito ng chicken cube. Kailangan natin kasing malasa itong tubig. Ito na yung ating chicken cube. At maglalagay lang tayo dito ng asin. Pabayaan lang natin itong kumulo uli. Ngayon ready na to. Pwede na natin ilagay yung manok. Natunaw na yung chicken cube at unti-unti nang naluluto dito yung sibuyas. Ibig sabihin yan, malasang malasa na yung sabaw dito. So ilagay na natin yung manok. At papakuluan lang natin ito. So ginagawa ko dito, papabayaan ko uling kumulo itong liquid dito. At pagkatapos sa umpisa ng pagkakakulo pa lang, bibilangan na natin. At least 15 minutes. Ganun lang kabilis yung kailangan natin dito sa pagpapakulo sa manok. Ngayon, mag-umpisa na tayo magbilang. Uulitin ko 15 minuto lang o 15 minutes ang kailangan natin dito. At pagkatapos, tatanggalin lang natin yung manok dito isa-isa at papabayaan lang natin mag-cool down yon. At habang pinapa-cool down natin yung manok, pwede na nating umpisang gawin yung ating pansit canton. Okay, sa puntong ito, ready na yung manok. Tatanggalin lang natin ito isa-isa dito sa ating cooking pot. At pagkatapos, ipapa-cool down muna natin ito. Itatabi muna natin ito. Pag nag-cool down na, lalagyan lang natin ito ng asin. Irarab lang natin yung asin dito. At pagkatapos ay air dry lang natin ito. Ibig sabihin, papatuyuin lang natin yung balat na naka-expose sa hangin. Ngayon naman, itong pinagpakuluan natin ay itatabi lang natin. Dahil gagamitin natin ito sa pagluto ng ating pansit canton. Kukuha lang tayo ng isang malinis na cooking pot para sa pansit at papainitin lang natin ito. Maglalagay na rin ako dito ng mantika. Pabayaan lang natin uminit itong mantika at pagkatapos ay ipapan fry na natin dito yung hipon. Ito na yung hipon. Lulutuin lang natin ang mga 30 seconds bawat side nito. At ang gamit ko dito ay yung luto na hipon na frozen. Pero syempre, pwede tayong gumamit dito ng hilaw na hipon. Ganun din yung procedure. Babalik rin ko lang para yung kabilang side naman yung maluto natin. At pagkatapos ay tatanggalin lang natin itong hipon dito sa ating cooking pot. At mag-uumpisa na tayong mag-gisa. Igigisa na natin dito yung bawang at yung sibuyas. Naglagay lang ako dito ng extra na mantika. Ngayon, igigisa na natin yung sibuyas.
At ilagay na natin kaagad dito yung bawang. Itong bawang ay dinikdik ko lang. Pwede ninyong hiwain pa ito ng maliliit na peraso. Nasa sa inyo yan. So lulutuin lang natin ito hanggang sa lumubot yung sibuyas. Pagkatapos, ilagay na natin dito yung pork. Itong gamit ko ditong pork ay hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Saka maninipis na rin. Nang sa ganun, mabilis lang itong lumambot at maluto. So itutuloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa mag-light brown na yung kulay ng pork. At ngayon ay ilagay na natin itong ating parsley. Hiniwa lang natin ito ng maliliit na peraso. At nakakatulong ng malaki itong parsley para magpalasa dito sa ating pancit canton. Maglalagay din ako dito ng toyo. Ito na yung toyo. At sasandok din ako nung ating chicken broth. Ito yung pinaglutuan natin ng manok kanina para dun sa ating Filipino fried chicken. Yan, kaya malasang malasa na to. At walang problema kung manok yung ginamit natin pagkatapos baboy naman yung ginisa natin. Okay lang yun. Pero kung gusto ninyo na pareho, pwede naman kayong gumamit ng manok dito instead na pork para sa ating pancit canton. So ang gagawin natin ngayon, ipapabayaan lang natin kumulo itong liquid. Tatakpan din natin itong ating cooking pot dahil kailangan nating palambutin pa yung pork dito. Ngayon sa puntong ito, malambot na yung pork. I-check naman natin kung sapat pa o tamang-tama lang ba yung liquid dito para dun sa ating pancit. So kung kulang, pwede tayong magdagdag dito ng chicken broth. At yan ang gagawin ko ngayon. Kuha pa ako dito ng extra. Pagkatapos, papakuluin lang natin ulit ito. At ilagay na natin dito yung carrots, pati yung cabbage o yung repolyo kapag kumulo na. Ito yung carrots. Itong carrots ay julienne lang o hiniwa natin into thin strips. Ilagay na rin natin dito yung repolyo. Pabayaan lang nating maluto ito ng mga 2 hanggang 3 minuto. Maglalagay din ako dito ng paminta. Haluin lang natin. At pagkatapos, ilagay na natin dito yung pancit canton. Ito yung pancit canton. Ang ginagawa ko dito, pagkalagay ng pancit canton, tinatakpan ko kagad tong cooking pot. At ginagawa ko to dahil simple lang. Kapag kumukulo na yung nilagay natin na chicken broth, nagiging steam ito. At ang steam, papataas lang naman ang punta nito, di ba? So kapag itatrap natin yung steam dito sa takip, ibig sabihin pag tinakpan natin, natatrap na yung steam sa loob, di ba? Ang tendency niyan, maa-absorb na kagad ng pancit canton, yung steam. So unti-unti nang lalambot yung pancit canton. Mas madali na natin itong mahahalo. So ito yung sinasabi ko sa inyo, madali nang haluin yung pancit canton. Dahil nga na-absorb na nito yung steam kanina. So lumambot na to kagad. So ang gagawin natin dito, itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa tuluyan ng ma-absorb ng pancit yung liquid. At habang ginagawa natin ito, pwede na nating ilagay dito itong ating peas. Ang tawag dito ay snow peas. At ilalagay ko na rin dito itong hipon na napan-fry natin kanina. Ayan. So itutuloy lang natin ito. Lutuin hanggang sa tuluyan na talaga ma-absorb ng pancit yung liquid. Pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At lutuin na natin yung ating Filipino fried chicken. Ngayon nagpainit lang tayo ng mantika dito at pwede na nating i-deep fry itong ating manok. Ang ginawa natin dito, in-air dry lang natin ito. So ayan, tuyong-tuyo na yung labas. Yan yung gusto nating mangyari. Ilalagay lang natin ito dito isa-isa.
Ang importante dito, hindi natin pupunuin itong ating lutuan para maging balanse yung pagkakaluto. Pagkatapos ay lulutuin lang natin ito dito ng mga 12 to 15 minutes. Yung mga nagtataka sa inyo, no, bakit kailangan pa ba natin itong pakuluan sa tubig pagkatapos papatuyuin, tsaka pa lang natin ipiprito. Alam niyo para makuha natin yung napakagandang texture ng manok, yung skin na crispy sa labas, ito yung ginagawa natin. Kaya ginawa natin to dito sa ating Filipino style na fried chicken. So itutuloy lang natin ang pagprito dito. Pagkatapos tatanggalin lang natin ito, ipiprito natin yung ibang manok na meron pa tayo. Tanggalin na natin yung manok dito. Ready na to. Yan, di ba? Ang ganda na ng kulay. Ilalagay ko lang sa isang plato na may paper towel lang sa ganun ay ma-absorb yung extra, yung excess na mantika. So yung next batch naman yung ating ipiprito. Ayan, di ba? Tama-tama lang yung pagkakaprito natin. Lagyan lang natin dito yung ibang manok pa. At ganoon din ang gagawin natin. Itutuloy lang natin yung pagprito ng 12 to 15 minutes. Pagkatapos ito, ililipat lang natin lahat sa isang serving plate kasama yung pansit. So pag-ihiwalay natin syempre ng serving plate itong manok at pansit, di ba? Pagkatapos, serve na natin to. Ito na ang ating Filipino fried chicken. Pati na rin itong pansit canton. Thank you. You want a fake Well, let's one. skip this. Okay, let's now eat our Filipino fried chicken and our pansit canton. Oh. Wow. What looks good? Yummy. Yummy. Good It's job, so EL. yummy. I want to eat this. You want to eat this? Okay. Wow, chicken. Chicken too. I want to eat Nice. chicken. Oh, mommy, you try it. I want to try it. Oh, try it, EL. You want to try it? Yes. This is my thing. No, this is Mommy will try it. I want pumpkin. You want? Oh, pansit. Okay. Open big. So big. Big. Open wide. Mmm. Yum, yum. Mmm. Sarap.